guys, Sandstorm and Kuwait. Yan, hindi na makita ang mga kahoy. Ang dilim-dilim na. Ayan, ang mga ilaw hindi na masyadong makita, lalo na sa malayo. Ayan, hindi na makikita. Ang mga sasakyan bukas puro na lang alikabok yan guys. And thank you so much for watching my short video.